Ang binili kong brake pad ay Rider 150. Mura lang to mga pare ko ay high quality. Kaya saan pa tayo? Umpisa na natin. So kailangan natin tools mga pare ko ay para to sa rear. Kaya ratchet number 19mm at 17 open rods. Yan, saka yung brake pad natin. Yan, yung brake pad natin sa likod. Rear brake pad. Okay. Brake pad. Put na yung brake pad. So yan na siya mga pare ko, yung brake pad natin. Yan naman o. Sira na o. Rest lang sila ng Rider 150. Mga pare ko eh.
natin yan. Ayan. So ngayon mga pare ko, ito po sa natin ikipit ang ating brake pad. Ayan. Ayan, okay na siya. So ngayon pare ko, kung nagustuhan mo ang aking video, huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit mo na notification bell para updated sa aking mga bagong videos. Okay.